Sa San Luis, Batangas, may isang kakaibang grupo ng mga paniki na tila may sariling kwento at pagkamakulay sa paligid. Ang lugar na ito ay isang napakagandang destinasyon na maaring balik-balikan ng mga tao, lokal man o dayuhan dahil sa misteryo at kagandahan na dala ng mga paniki. Pinapangalagaan ng pamahalaan ng San Luis, Batangas ang Bat Sanctuary, isang lugar na puno ng kakaibang mga eksena at kwento. Kung nais mong maranasan ang kakaibang kagandahan ng lugar, ito ay matatagpuan sa Barangay Dulangan, San Luis, Batangas. Kung ikaw man ay pupunta dito, siguraduhin hindi ka makakaapekto sa kalikasan at sa mga paniki. Isang paglalakbay na puno ng kakaibang karanasan na tiyak na magbibigay sa iyo ng bagong pananaw sa kagandahan ng kalikasan